Magkakaroon po tayo ng expectation versus reality. Ang daming tao po dito sa Bridge of Peace. If you need some peace of mind, then you might want to come here. Cherry, cherry. This is already the Bridge of Peace. There you go, guys. Hindi po tayo makaka-selfie nga dahil expectation versus reality, mga ka-cherries. Pero it's good na rin po kasi nakita po natin siya and it's turning different colors. I think that's red, white. Wakatan lang po tayo, mga ka-cherries. Tapos, meron po silang ferry. Nag-offer po sila dito. Hindi ko po sila maintindihan. Basta ganun lang po. Yung cable car are so from districts. And I will show you also the bridge full of locks. This one, and especially those who are like as a couple that think they're also And what about passengers? you can just make a wish. Ay, mag-wish ako. Yes, mag-wish ka rin. Reset! Okay, dears. Ayan po, mga ka-cherries. Ay, hindi naman ako. Are you excited? Yeah. Oh my god, me too. I'm so excited. We can do this. La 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 la. Na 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 na. Charot. Yes, andito po tayo. Mag-isa lang siya. Ano po masasabi niyo, ma'am? Ay, excited na ako. Excited ka na po? Oo, sumakay sa kito. Hindi ka po natatakot? Hindi ka po natatakot, ma'am? Hindi. Are you okay? So excited na po kami ngayon, mga ka-cherries. Sasakay na po tayo ng cable car. Tara, ma'am. You don't want? Okay, then we can go. Okay. I can control. I'll see you there on top, so in heaven. Charot. See ya! Mga ka-cherries, ayan na po yung ating cable. So, sasakay na po tayo ngayon. We can go? Okay. Here comes the sun. Okay. So, marami po tayong ngayon, kabayan dito. May mga new friends po tayo. From UAE din po ba? UAE, yes. Hello po. Ayo, Saudi. Say hello po sa mga ka-cherries. So, ayan po. Nag-start na po tayo, mga ka-cherries. Sabi ba, bagal, ang bilis. Enjoy natin yung view. Madalang magalaw. 1, 2, 3, smile. Madilim na. Oo. Atod ka. Kapag mo lang, siya na pala may with the sun. Huwag ka magpa-obs. View from the top. Yeah. Permitting mo yung lights. Baka siguro nakapag. Yeah. Paano talaga ng camera kapag ito sa atin? Naglimog na ako ng motor. Mga ka-cherry, sobrang lamig na po. Bababa na po kami. Naninigas na yung Mga paa-paa. Naninigas ang mga parte ng katawan ko. Feeling po namin magkakaroon po namin ng sipon. So, mga ka-cherries, hindi na po natin kinakain mga lamig. Diyos ko, unang araw pa lang po to Naglalakad po kami after po namin mag-cable car. Naglalakad na po kami pababa.
It's the only way. You're going down, man. Charot. Ito yung mga dinadaanan namin dito. Oh. Ang lakas maka-cold. Yeah. Drop it down, visit. Break it down, baby. Charot. Visit. Patay na po yung mga nila dito, puno nila. Oh, tingnan niyo po yung dinadaanan. Madam Kayla po. Patay na po yung mga tingnan mo yung patay na po kasi yung mga Pag winter, diba? namamatay. Nawawala yung tapos sa spring. Bumabalik sila. Yung cable car, andyan sa taas. Ayan po. Maganda yung cable car. Ayan po yung cable car nila. Mismong taas natin mga cherries. Hello mga cherries! Andito na po tayo ngayon sa Hotel Riveria. Nakabalik na po tayo from the tour. So, kumain po tayo. Nabusog naman po kami. And to find out po, kasi nagaling na po kami sa grocery store, hindi namin kinakaya yung sobrang lamig po kasi wala po kaming gloves. Nuot na lamig po sa mga kamay. And I cannot vlog po dahil hindi ko na po napipindot po yung play button po. So, ayan po, nakauwi na po kami dito sa bahay. Bumili po kami ng mga konting inumin. Siyempre, alam niyo na po, mura po yung mga inumin nila dito. Pwede niyo po silang iuwi. And pwede po kayong bumili dito para pampasalubong po sa mga friends ninyo. So, mga ka-cherries, i-end na po natin yung vlog natin for today. Sobrang lamig po sa labas. Hindi po namin siya kinakaya. Pero we had a great day dahil sobrang ganda po ng ambience dito. It's a mix daw po ng culture ng Asian and Europe daw po talaga. So, parang mix culture po dito sa Georgia. And Georgia has actually 4 million population. Come and visit Georgia and you'll find great histories. Dami po kayong matututunan when it comes to history po dito sa Georgia. And if you've learned something and if you had fun, please don't forget to subscribe and click the like button below, guys. See you again in our next video. Magtutour pa tayo sa Godari. Please watch po yung tour namin sa Godari with Madam Kale. See you! Thank you for subscribing and thank you for watching. Hope you enjoyed this video. Bye-bye!